been looking for. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. Welcome back again here in Ilocanda. Ayan. And of course, makakasama natin ang isang pinakamagandang mukha din dito sa Core TV. Oo, talaga. Parang excited naman ako niya. Sino ba yan? Sino ba siya? She's a provincial tourism officer. Of course, nakasala rin siya sa Miss Philippines Earth 2012. Ayan. And of course, she's also the host of Wake Up Ilocos and Poptastic. And she's also one of the most beautiful faces here in Ilocos. Of course, number 1 siya. Oo. Number 2 ako, number 3. Talagang may number 1, number 2, number 3. Oo, ganun talaga. Siyempre, 1. Oh, Number sige, 2. tanggap ko din naman yon. Ayan. So, andito na siya. Hello, Miss Jana. Hi, Marky. Ayan. Hi, Hello. Yes, hello. Ayan. Ano ba? Beso-beso. Yeah, Beso beso rin. ako, Oh, para mas syempre, maganda. kailangan. Ayan. Kailangan Thank talagang you mag-abutan tayo ng much. beso. Oo, para magkaroon ng personal contact. Parang humawa ang ganda. May ganun. Para may Gumanda ganun. na ba ako? Gumanda na yata ako. Ayan, Miss Jana, handa ka na ba sa mga questions namin sa'yo ngayong araw na ito? May babato naming mga nakakalokang Yes. questions. Handang-handa na ako. Pinaghandaan ko itong mula Wow. ng isang araw pa. O, diba? So, bagong lahat, gusto ko munang pansinin yung yung damit ni Miss Jana. Of course, Yes. nakasito mo. Oo, sexy. Nakasito. naman. Oo, parang kunyari mo pang-akit. O, diba? May kunwari pa ba? Kunwari Mapag-akita lang. talaga. Oh, thank you. Ayan, tsaka yung Seductive, earrings. ah. Oo, diba Mga nag-earrings? earrings. Oo, Lips. maka-pink. O, diba? Tapos may Tapos blue. nagbe-break ng color, yung color blue na ring ni Miss Jana. Yes. Ayan. Saan mo nabili yan, Miss Jana? Sa Forever 21. Wow. Wow. Forever Yes. 21 talaga. Saan yan, Miss Jana? Sa Manila. Sa Manila. Ay, nakabanta ka na rin doon? Of course. Ayan. Kasi forever akong 21. Oh, diba? Oh, Siya forever 21. Din ikaw forever hindi ako 15. forever. Ayan, so, tanungin muna natin katanungan. Kamusta ka na? Oh, well, mabuti naman ako. Syempre ngayon, diba, natapos na yung mga passions at iba pang pinagkaabalahan ko sa Manila. Right now, of course, back to work ulit ako at nag-take ako ng aking Master's in Nursing. So, medyo kahit pa paano, may mga pinagkakaabalahan din ulit. At syempre, diba, nag-host ako dito sa Core TV. So, yun, masaya naman. Kamusta naman sa ganun? Di ba tourism officer Oo. ka? Ano naman mga pinagkakabalahan mo doon? Well, syempre, sa tourism office kasi kami yung in charge sa pag-promote ng tourism sites natin dito sa Ilocos Sur. And at the same time, syempre, hindi lang sa pag-promote, kundi kapag yung hospitality din sa mga bisita natin, kung wini-welcome natin sila, kung i-guide natin sila. Yun yung mga number 1 na nasa listahan ng trabaho ng isang At alam mo yun, friends, nakita ko rin si Miss Jana one time, nag-tour siya dun sa Remember, Ate Jana, nung dun kami sa sa Bell Tower sa Bantay, nakita ka namin doon. At OJT rin kita dati. Ako din kaya naging OJT mo dati. Ay, oo! Ay, OJT kami dalawa. Oh, what a small Oo, world. tama. Small world, hindi ba? Kayong dalawa. What a small world, syempre. Hindi Nahawakan mo ang world? hindi nga natin na-expect na parang, si Miss Jana, dati nakikita natin sa ganyan, tapos hindi naman natin na-aspire na magkaroon tayo ng show ng ganyan sa court, tapos ma-interview pa natin. Ako ang guest ninyo. Oo, At of kayo, course. kayo na. Ayan, how's bida your sa sta- sarili ninyong show. O, diba? How's your studies naman? And with her, you're taking up masteral. Nasabi na kanina, hindi mo na rin Yes. Okay na. Oh, I've heard nga, di ba? Adele? Oo. Ayun. Kwentuhan mo naman na kami about your studies. Kung ano Yes, meron. okay naman. Parang ang sarap kasi na nakakamiss din May yung lasa? feeling. May lasa? Yes, may lasa siya. Lasang alcohol. O, lasang bacteria. sige, Hindi. tuloy. Masarap talaga yung feeling na na nag-aaral ka ulit. Kasi parang after graduation, kasi parang hinanap-hanap ko din ulit yung pag-aaral. Medyo minsan conflicting sa schedule kasi ang dami kong ginagawa. Pero Kaya nga. parang okay naman din kasi marami ka pa rin ulit natututunan. So parang continuous learning process lang siya. So yun, nag-enjoy naman ako bilang estudyante ulit. Kung hindi man sa undergrad, at least sa graduate school. So parang hopefully sana matapos ko nga naman din siya. So, Miss Jana, you graduated as a nurse. Yes. Bakit hindi mo pinursue yung career mo as a nurse? Yeah, kasi right after din kasi nung pag-take ko ng board exam, right after makapasa ako nun, sa tourism kasi ako na hire. So, parang tinake ko na rin muna yung opportunity na yon. So, binab ko lang muna siya. At saka at the same time din kasi sa panahon ngayon, parang sobrang in demand din ng tourism industry. So, parang kailangan ng mga tao na mag-cater dun sa needs ng parang kumbaga nag-i-increase na demand sa tourism. So,
Tsaka dati, di ba, super in-demand yung nursing. Dati. Dati. Ngayon, Sobrang daming, medyo hindi na wala siya. lie-low na muna. Pero si ang Miss Jana, ulit. pag every time nakanawidan, kumakanta siya together with our Vice Governor, Sir Didi, hello. Ayan, kumakanta rin siya pag sa mga may mga saraswela ba doon sa Yes, nakaka-party din ako dati. Nagko-choral Hindi din sa siya. hinagap, hindi ko rin in-expect na magiging successful. Nagko-choir ka din dati, di ba? Yes, nagko-choir din ako dati. Saka yun, medyo active ako sa mga performing arts, kagaya nun, pagkanta, pag-arte, at syempre hosting din. So, Parang kang superwoman. Oo. Ang dami mong ginagawa. Parang hindi, parang sa, kumbaga sa rubber band, very elastic. Mm. Oo. Parang ang dami mong ano. yeah, siguro sabihin na lang natin na mahilig lang din talaga ako sa maraming bagay. Parang I'm a little bit of everything and I love trying a lot of things. Tsaka parang ano naman kasi, parang kumbaga, isa din kasi to sa mga, iilan to sa mga bagay na gustong-gusto ko din gawin. Tsaka mas maganda pa, tsaka mas maganda pag gusto mo talagang ginagawa. Oo naman. You're trying a little bit of things. Me too, I'm trying hard. Yes. Trying hard. TH. Kaya pag-usapan naman natin yung segment mo sa Wake Up Ilocos na Making Over. Si Murphy kaya mong i-makeover. Yes, kaya-kaya Wow. si Murphy. Si Murphy naman kasi, maganda naman siya. Ay, wow! Walang in fairness. Photoshop. In fairness. Pinula. Oo naman. Diba? Tumbling. Wala tayong Tumbling Wait na. na, baka Wala yung tayong moment, space. maloka Wala din tayong yung set space. natin. Tumbling ka na, oo. Meron siyang Wow. pag-asa in fairness. Oo naman. Nasabi naman. Coming from the Miss Jana. Naman, sa Bukilocos, sa Remedian. Maganda, lahat naman kasi maganda. Alam mo, naniniwala naman ako na bawat tao, may pag-asa May talaga angking na, ganda. may angking ganda at konting enhancement lang ang kailangan para gumanda talaga. Konti lang ba? Or madaming enhancement? Hindi naman kailangan talaga na dapat pag maganda ka, dapat sa panlabas lang. Malay ko Diba? pag alam mo, pag actually si Murphy, pag na-makeover natin yan, magkakaroon niya ng kamukhang I-push niya natin artista. yun. Yes. I-push niya natin. Oh, meron. Either At Ethel yun ay si Style. Ai. Ay, si Ethel Buba. Ethel Buba, ayan. Yes, yun ang Oo. nasa isip ko. Ganun, Kaya. ganun. Oo, magaganda naman sila eh. Eh ako din, pag may makeover mo ako, ano yung parang tipong motive or... Kasi sa'yo, minimal na lang naman na ang kailangan gawin. Oo. Minimal talaga. Oo, minimal. Kasi Hindi parang meron Animal. motive, pero parang gagawa tayo ng tema, kumbaga, oo, ng ano, motive. ng- Kunwari, may makeover mo ako as Lady Gaga. Yes. Ganun. Kasi Or Lady Gaga given na yon, di ba? Oo. Nakakapag Oo. Lady Gaga ka na. dapat, ano kaya? naman natin ngayon. Amy Winehouse. Patay naman na yung bakla. Eh di buhayin natin sa'yo. Ay, Why not? Oo Oh, naman, diba? may Oo. challenge. Amy Winehouse. Hindi kasi, diba? since gustong-gusto ni Direk said si Britney Spears, mag-Britney Spears Oo. tayo. At saka gusto ko din gano'n, ang parang motive na parang magiging negra ako. Ay, pwede rin Rihanna. Okay, Tyra Banks. Oh, Tyra Banks, oo. Push natin Dito Tyra sa, Banks. dito sa ano, Sakto, dito sa host din kayo ng Pilipinas, project dito sa kayo. Pilipinas ano naman, Vilma Dasset, gano'n. Ikaw na yun. Hindi, actually, mas ano, pansin ko sa kanya, kamukha niya si Tony. Gonzaga. Tony Gongaga. Pag Gaga. Tony Hindi, Gonzaga. Lady Gaga. Ayan, oo, di ba? Hindi, Tony Gonzaga talaga. Kasi yung panga, oo, tsaka yung features ng mukha, ganyan-ganyan. Mas maganda pa siya actually kay Tony. Ano ba yan? Tama na nga yan. Okay, Charot ka. Miss Jana, how do you maintain your figure naman? Pak. Ano? Yun din yung gusto ko actually Paano maintain tanungin. mo talaga eh? Hindi kasi dati talaga, sobrang ang taba ko talaga dati. Hindi Dati- naman, Hindi nung naman college ka, hindi masyado. naman. Hindi, medyo may katawan. Major katawan. Talagang medyo ano din ako doon. Medyo mabilog talaga. Mas mabilog na naman ako last year kasi sobrang kain namin lagi nila Direk Sen. Yung mga kumbaga... Sinisi si Direk Sen. Oo, sinisi. Hindi. Sinisi yung mga staff. Direk, tawag ng pakainin si Miss Jana, baka tumaba. Ang pang-aliw namin dati, talagang super kain Food kami. lang. Oo, food trip lang. Talagang wala kaming ibang ginawa kundi kumain. Tapos yun, sobrang gala lang. Tapos ang dami naming mga pinaggagawang mga food trip. Until came a time na napansin na nga ng maraming tao na talagang sobrang tumaba na talaga ako, nag-gain ako. I think I also reached about 136 pounds. So Talaga? parang medyo talagang nanaba talaga ako. Pero nun. hindi naman masyadong katabaan niya, Miss Jana. Siguro pero kasi kung makikita mo lang yung katawan ko dati, talagang nag-gain Oo, ako. nakita ko na yun yung may braces ka pa dati. Oo, may tas braces taba pa ako mo. dati, tapos sobrang taba ko. Di ba sinasabi ko na pumunta ako sa ganun tourism, parang tumataba. Nakaka-depress. Kaya yun, nag-lose weight na rin ako. So parang paunti-unti, nag-exercise, nag-diet ng konti. Hanggang sa ito, minemaintain na lang.
Tas syempre sa ano naman, sa kunyari, kung minsan din pagka kapag may time, pinagpapatuloy pa rin na mag-workout. Pero lately kasi ngayon, wala nang time. So, ganoon din pala kasi yun, once na nakapag-lose weight ka na, parang konting konting effort na lang ang i-exert mo para makapag-lose ka pa. Or parang mame-maintain din kasi yung katawan. So ano pa yung mga other secrets mo when it comes to beauty regimens? Ako, ano lang naman Hindi simple siya. lang. Ay, Diba? yes. Alam mo, simple lang ang beauty regimen Tinanong ko na nga, tapos tatanong ako. Convince kita, ha? Hindi. Oo, Ikaw nga, ano, may third katabi. eye. Miss Jana, may third eye. Kaloka ka! Diyos ko. Tapos ayun. Di ba? Anong sikreto mo ako? Hindi yung Jara. Anong sikreto mo dyan? Oo, hindi. Sikreto na yun. Anyway, Wala, na-attraction ka. super love trip na. Oo, tuloy. hindi. Slightly laugh. Hindi mo Ayun. nakita. Hindi seryoso. Tapos ayun. Okay, sige, hindi na hindi na makapagana ibabahagi din. ang aking Yes. secret. Sige, bahagi mo para na makaharap. O, para naman mahawaan ka ulit. Oo, ng mahawaan ganda. ka. Hawa-hawaan lang. Hawa-hawaan. Okay. Anyway, ang beauty secrets ko kasi, actually wala naman talagang sikreto kasi sinishare ko naman lahat sa Make Me Over. Bali, minimal lang din ang maintenance, low maintenance nga lang ako. On regular days, lang ako hindi ako masyado nagme-makeup. Iniiwasan ko mag-makeup, nagpupulbos lang ako. At saka dapat mag-cleanse ka lang ng mukha. Saka make sure na bago ka matulog, kung hanggat kaya mo, kahit pagod na ka, tanggalin mo lahat ng traces of makeup. Pero minsan din, nakakalimutan ko din yun, lalo pag sobrang pagod sa taping, tapos nakatulog ka na. Minsan Mga mag-makeup ka ganon. na rin, tapos matulog ka, pagising mo sa umaga, Pagising retouch mo na lang. retouch mo na lang. Shoot na dyan. Okay na, oo. Ganun na, Shoot diba? ulit, oo. Ayan. Nakakaloka naman dyan. Oo. Walang bura-bura lang make-up. Okay guys, bibitinin muna namin kayo at marami pang ipapakita. Sasagutin na Correct. katanungan ni Miss Jana when we return here on Hello Ganda! So they've been looking for your super